Ito ang ingredients ng Vietnamese roll. Ang rice wrapper, lettuce, Japsi noodles na pinakuluan, yan ho, and shrimp na pinakuluan na siya at hinati natin sa dalawa sa gitna, at ang singkamas na hinati ng pahaba, at ang fried tofu, and water. Yan ho ang ingredients natin sa Vietnamese roll. At ito naman ho para sa gagawin natin sauce, ito ho ang makgeolli. At ito naman ho ang hoisin. At dito kailangan maghiwa ng bawang, sili, at saka peanut. At ang ground peanut. Kailangan ho natin ng 3 tablespoons of sugar and half cup of soy sauce and 1 tablespoon of glutinous dissolved in water. So gagawa tayo ng sauce ngayon. Magpainit tayo ng kawali and then ibuhos natin yung makgeolli. And then pakuluin ho natin ang makgeolli. Hintayin natin siyang kumulo ng kumulo. And then ilagay ho natin ng sugar. And then ang soy sauce. Ilagay ho natin ng peanut butter. Peanut butter. Bali nalagay natin peanut butter, makgeolli, soy sauce, sugar, and then add some water, a little bit of water. And then haluin ho natin. Kailangan ang peanut butter talagang tunaw na tunaw siya. So piga-pigain ho natin siyang ganyan. Yan, haluin ho. Yan. Kailangan talagang durog na durog ang ground peanut butter para maganda yung pino ang sauce niya. Ayan. Hanggang kumulo, halu-haluin lang ho natin siya. Ayan. Alaga sa halo. Ayan ho. See to it na ang ground peanut butter ay talagang tunaw na tunaw. Ayan. And then, ibuhos ho natin ang glutinous na dinisolve ho natin sa water. Ayan ho, haluin siya para lumapot na ho siya. Glutinous. Ayan ho, halu-haluin. Haluin natin siya. And then, pagkatapos ng paglalagay ng glutinous, isabay ho natin ng hoisin. Hoisin, ibuhos ho lang natin dyan. And then, ayan, continuous ng halo-halo. Continuous halo lang ho siya. Ayan. And then, makikita nyo ho na talagang pinong-pino na yung sauce niya. Yan siya. And then, magrarap na ho tayo. Ayan ho yung rice wrapper, Vietnamese rice wrapper. Okay, basahin ho ng konti. Konting basa lang ho siya dahil pag nasobrahan, baka naman masira na. And then, ilagay ho natin sa ibabaw ang lettuce. Spread out ho natin. And then, ilagay ho natin ang japsi noodles na pinakuluan natin. And then, ilagay ho natin ang singkamas. Depende ho kung ilang stripe gusto nyo. 2 stripe, 3 stripe. And then, ang fried tofu. Depende ho kayo kung dalawa, isa, ang ilagay nyo. Yan ho. So, nailagay na ang singkamas, fried tofu. And then, i-roll ho natin siya sa lettuce. And then, pagka-roll sa lettuce, i-roll naman natin yung wrapper. Ayan ho. And then, yung in-slice ho natin na shrimp na sa gitna, ayan, lagay ho natin siya sa gilid. And then, i-wrap ho natin. Ayan, ganyan ho. Ayan. So, roll and then wrap. Ayan ho siya. So, ayan ho ang kalalabasan niya. So, the rest continuous lang ho din ngayon. Basahin ho natin yung ulit yung rice wrapper. And then, continuous na. Ayan ho ang finished product natin. Ang Vietnamese spring roll. So, ilagay natin sa top ng sauce yung chili, peanut, at garlic. Ayan ho. Ilagay lang sa ibabaw. That's it.